Hello guys, welcome back. So pag-usapan natin guys tungkol sa pagbubuhos, no? So paano nga ba mag-concrete pouring? Paano magbuhos ng slab, ng column, beam? So ito yung pag-uusapan natin ngayon. So gaya ng sinabi ko, tapos na yung forming works, tapos na yung paglalatag ng reinforcement bar. So this time ready na tayo magbuhos. So dumating na yung delivery natin ng graba. So umorder ako ng dalawang elf ng buhangin, dalawang elf ng graba, no? Tsaka semento. So in order kong semento, 100 yan. So 27 square meter yung bubuhusan natin na slab. So bali 5 yung bali 5 yung kapal, no? Yung slab natin. So gumamit kami ngayon ng mixer. Sa gumawa kami ng platform nung mixer, no? Tingnan natin guys. Lagi yung graba panda rin. Linis na yan. Taktaki, hindi naman pa. Ano, kaya pa? So nga pala guys, bali dito kami nag-start magbuhos. So napakaliit pa lang yung natatapos namin. Nag-prepare pa kasi kami, almost nag-start na kami ng 10. So 2 oras yan yung natapos. CR pa lang. Taktak mo dyan.
pag-uusapan natin ngayon tungkol dun sa pagbubuhos. So ilang supot ba kami? Siguro nakaka 12 supot pa lang kami ng semento. So nag-i-start pa lang kami ng pouring. So ang ratio nga pala natin guys, is 144, no? So ibig sabihin ng 144, isang sakong semento is 4 na sakong graba, 4 na sakong buhangin, at saka isang supot ng Sahara. Ang Sahara guys, waterproofing yon. So sinasama yon sa buhos, no? Kasi para kahit papano hindi tumagos yung tubig, lalo na CR part noon, saka CR din dito. Tsaka iniwasan din natin guys, kasi pag naglagay kami ng inside gutter dito, so yung papatungan ng roof beam, naka waterproof din yun using Sahara. So bali okay na kami rito guys. So yan yung topic natin, paano magbuhos ng slab na 27 square meter lang, na manual lang yung pagdi-deliver ng buhos guys, kasi walang space dun eh. So gumamit naman kami ng mixer, no, para paghahalo naman ay makatipid na sa tao. So pagpapala na lang tsaka pag-aakyat, medyo yun lang yung critical. So mamaya guys babalik kami, time is 12 o'clock, so lunch break. So ayan po pa. Okay. Alright. Eh, tabi niyo yung langgana dito, mamaya manakaw ng mapuputian. Ilang supot na tayo? Ilan ba yun? 60 yun? 60? 67 kami. Ilan yan? 10 ba yung patay? So 11 sack na cement yung nauubos namin. So na guys, matapos namin ito mamaya hanggang maghapon na. So 2 hours, 2, 4, 6, 8. Kalahati guys, abutin kami rito ng gabi. So balik tayo mamaya guys, para malaman nyo paano buhusan ito. Maliit lang naman itong area na to. So ang manpower dito guys is 10, no? 10 yung manpower, kasi malapit lang naman yung area ng pagbubuhusan sa kanyang tambak. So till next time guys, pagbalik tuloy natin yung pagbubuhat tungkol sa concrete pouring, pagbubuhat ng slab sa kanyang ganyan. Nabuhusan na guys. Kung papansin nyo, may kahoy dito. So purpose ng kahoy para mag-drop tayo doon, kasi toilet and bathroom to. Kaya may abang doon na didos, floor drain, at ito yung sa bowl nya, no, sa water closet. So may mga PVC blue, yan yung water line natin. So pag anong kami guys pag nagbuhos, no, kasi habang papalapit kami ron, medyo mas madali na. Inuna namin yung dulo kasi wala kaming dadaanan eh. So ayan. So mamaya. Sa akin pala. Yan. Ito. Yan.